Grabe kagada sa resort ni Auntie. Gani ang hinulo, no? Nagani. Free accommodation pa, free entrance. Free lunch. Oh my God. Snacks. Tanang Grabe yung ka dato ng Auntie. No? ang ikidyan mo ni intiro mo. Sabi ko, familiar lagi ng duha. Pamilya gani sa ako. Dudod yung buwan ng iya. Marat ato gani tayo. Time pa. Kamu na, Sam? Magkailan ko ninyo. Ay, kamu magkailan na mga kamu na sab. Alam ko. Ako na mo din eh. Ako mo dili. Oh, yes. Ay, kasi ako ng pwesto katabi mo. Yes. Dahil nakabutag pa nga. Kanina kami dinit sa ito. Kaya una dirita eh. Kami una dapat Time pa. Oh my God! Nakasuot ka ng mga squammy din eh. Ibaligyan na niya resort then kita ang nakapalit na niya. What? No? Hindi ka namatay nimo? Oh my God! Hindi ka na nimo? Itong last na ito kita ng ilog pa sa amo. Wow! Ah, makalimutan ka dyan ang nag-ilon. Baka na mo tulog. Kaya para mag-clear, tawag ko na mo. Alam mo, pakita ko sa'yo kung kita. Tita! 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 Wow! To be young and in love in New York City. Yes, what's the matter? Oh my God, is that your Tita? Yes. And who the hell are you? She's just a piece of trash. How dare you? You didn't know me? I'm the owner of this beach resort. Oh my God, that's not true. You are a liar. Excuse me, I am not a liar. I am a lawyer. What? Don't you know that I have a papers that prove this is my resort? See, not for your mom. See? Don't you know that your mother sold this resort to me for $150,000? Yeah. Now you know. Last month. No, it's not. And you're right. That's So you may not go. true. God? Where's the God here? God! Where's the God? God! Squammy. Oh my God. We can go now, so poor. Bitch! How dare you? I will sue you in court. I said, wait, Go! Go! bitch, slut. 301. Ay, dyan ako ulo. Pag-break yan. Wow. Ganda. Hello. Oh, shit! Lagi mo diri. What are you doing in our room? Oh my God, naanasan ang mga board. Die! Naanasan, die! Room ay Naanasan, naanasan. Sa mga room. Sa mga room. Tanawa, basaha. Basta ka diha, die. Ow! I'm Ayun, sorry. ay. Papapasok malinjo. Uy! Mo, time ba ko? Iya man, di ay. Oh my God! Kabalo ba mo nga amo ka dyan yung room? Di amo kibilin diri, naadri ang amo munyeka. Yes. Di ay, Charlie! Kanang manchay ka! Dili na. Guwapa! Oh! Guwapa! Pagdala! Mga resort. Kasi mo na nakasunod ako binili ha? Oh my gosh. So, from the time of God, watch and Murabani. Hala, kagwapa ka, manyeka. Halabi? Where? Oh my God, my God! Pwede ka lang manyeka. Oh. O diba? Di, man. Pangalan ko dyan islag na. Pang-America. Australia. Sila ang mo? Sila ang mo? Oh my God! Islo tayo kayo na
ibang piling mo, di ka afford na. Talawan mo gani ka. Bigaon mo sumpa, bigaon na niya. Pareha sa ka na nagkita. Bakit mo sa mo? Wala na siya. Tara na, maglupuan na ta. Ato ka may munyeka, no? Kamang kapadulong ang muli na. Ah, dirita. Ay! Asan na ang munyeka? Hawa na dyan mas kwami. Di mo sila bagay din sa sa ipa. Salamat, auntie, food mo. You're welcome. Bagay lang sila sa So ba? tulong.